So ate, may sasabihin pala ako sa inyo. Ano bang pangalan nyo ulit? Nakalimutan ko. Cyril. Cyril. So may mga comment kasi doon na sabi nila kayo daw ay hindi karapat dapat tulungan kasi nga daw mga malalakas pa, mga bata, no? Sabi nila sa amin. Ha? What? Iyak ka? Nakasupo ko po. Naiyak si kuya. Ba't ka naiyak? Kapeso. Ay, si kuya. Isang mabiyayang araw po sa ating lahat. Yan. At ngayon kasama ko ang mga Trio Puela, Alex Librada, Nathan Kit Vlog, Kuya Regan, Alpi TV Vlog, Ate Glyza Barona, Vincent Calyada, Limuel Gubaton, Limuel Danza, Manuel Gubaton. At yan, syempre, subscribe niyo po yung mga nakikita niyong dumadaan na pangalan dyan. Yan, nakita niya. Ngayon po ay bibilan na namin ng pawid o pangbubong, pang kahoy, yung gibara na kaapelido ko na naghihirap dito sa diet. Tsaka, syempre, kapag lalagyan natin ng twist, no? Para maging excitement naman yung panonood nyo. Hindi kayo maboring. Lagyan natin ng twist. Tignan natin kung ano yung reaction ng mukha ng mag-asawa sa mga sasabihin ko mamaya, no? So, abangan nyo po. At syempre, please subscribe nga po pala Ramil Bonita Aragona, Toslek Gibara, Shaolin Fish Hunter TV, Baby Pink TV, ang aking ate na si Proud Igorot. Yan, at ang aking tiyuhin na si Oslek Gibara. Yan, maraming salamat. So, tara, Gora Bells na. Biyayaan dito tayo ulit dito sa ito po ang part 2 ng pagpunta natin dito sa kamag-anak ko, parehas ko na apelido ng mag-asawa na sila, ano nga yung pangalan nun? Gibara. Basta may nakalimutan ko yung mga pangalan nila eh. At kasama ko rin po ang buong trio Kuya hindi naman po buo, may kulang dyan si Ma'am Del, si Kuya Manuel, no? Yan, pakisubscribe po ng mga lumalabas na mga pangalan dito. Yan, pakisubscribe po. Yan, lahat sila. Nathan, Vincent, Alpi, Kuya Regan, Limuel Danza, Ate Glyza, Alex Librada, and Ramil Bonita Aragon. Manuel Gubaton. Ang layo ng dalawa, oh. Oh, hala, sige, hala. Oh, sige po, puntahan na natin yung anak nila, kuya. Ay, saan ka galing? Ha? Ba't nandito ka kaagad sa labas? Ha? O tara, punta tayo doon sa bahay nyo. O tara. Yan. Sabi ng viewers, ito daw ay kamukha ni Kapeso. Hoy, iligay rito. Ano daw to? Sabi ng viewers, kamukha daw to ni Kapeso. Oh, kamukha daw ni Kapeso, mahaba din daw ang uso. Si Raul mga viewers na to. Oh, yan yung anak niya lalaki, oh. Tara. Yan, dito tayo sa kanilang bahay. At may sasabihin tayo sa kanila na bad news. O da, punta tayo doon kay mama mo. Ayun si mama mo? Si papa mo? Ayun din? Yan po.
Yung mga kalingap, ito po yung kanilang bahay, oh. Ayan. Hi, baby! Ay, baby nila, oh. Hi! Nasaan na mama mo? Ah, nakatingin lang. Ayan, ito yung ano namin dito. Yung aming napuntahan dito ni Vincent. Yung kanilang bahay, oh. Ah, sila ate. Ano yung dito? Hi, baby! Hi! Tara, tara, punta tayo doon kay mama. Tara, punta tayo doon. Ayaw magpahawak. Ayaw magpahawak, tara, punta tayo doon. Ayaw! Ayaw magpahawak. Ikaw, gala ng gala doon sa labas, oh. Ay, naglalaba. Oh, baka kulang pa kayo ng nilaban. Meron pa kami doon. Wala kang pasok ngayon, kuya? Kakatapos ko lang nag-harvest ng manok. Nag-harvest ng manok? Eh, ba't to? Pengi siya. Nag-harvest ka ng manok. So, ate, may sasabihin pala ako sa inyo. Ano mang pangalan nyo ulit? Nakalimutan ko. Cyril. Cyril. Si Cyril tsaka si Kapeso. Ay, hindi. Hindi, sabi ng viewers kasi kamukha mo daw si Kapeso, yung isa rin na tropa namin. Kamukha mo daw. So may mga, siguro nanonood ba kayo ng YouTube? Ay, yan lang po tamay po kami touchscreen ay. Wala kayo cellphone? Wala rin pa ng cellphone. Kaya po medyo nahirapan po kayo nagmumudin po po. Nakikihiram kami po dyan sa Hiram lang kabila. Wala rin kayo cellphone. Pang module nitong panganay nyo. Pero Nakikihiram lang napanood na po. po namin yung isa. Pag kailangan po na. Napanood nyo yung ano? Yung kay Vincent. Kay Vincent. Napanood nyo na. Oo. So may mga comment kasi doon na sabi nila, kayo daw ay hindi karapat dapat tulungan kasi nga daw mga malalakas pa, mga bata, no? Sabi nila sa amin. At yun nga, sabi ko naman, isipin nyo na lang yung mga bata. Diyan na lang kayo bumase sa dalawang bata, no? Kasi ang hiling mo naman din natin lang ay talagang pangbubong para sa ano nyo. Oo. Nakakwento mo na ba sa mga mga kamag-anak natin dyan? Yan po si ate yung gibara dito, kamag-anak ko yan. Yan, at si kuya, ano apelyido mo kuya? Drubali. So tawag dito, magkano yung kawayan nyo pala dito ulit? Yung kawayan? Punta po yung pinapagpili po nila. 50 esperaba. Mga ilang piraso kaya to sa tingin mo, sa estimate mo tol? Hindi ko po araw. Pero kapag halimbawa mamaya kasi baka pag pinagawa natin to paalisin kayo dito. Dito ka tiyo. Mamaya pag pinagawa natin, pag nabilan na natin ng pawid, bigla naman kayo paalisin, hindi naman siguro, no? Pero marunong ka rin nata maggawa-gawa, no? Kung ikaw gagawa niyan, marunong ka naman siguro, no? Helper lang. Pero paano yan? Sino makakatulong mo gumawa niyan? Paano lang po. Mga kaibigan mo? Wala bang mga tropa dito? Yung mga tropa ko kaya lang nag-aaral yan po ngayon. Nag-aaral na yan, kaya ano? Na kayo kumain, wala pang bawas yung kanin. May nakapasok dun. Hoy! Anong ginagawa mo dyan? Nasaan na yun? Hoy! Itong baklang to, tignan mo, oh. Hoy! Ginagawa mo dyan? Kung anong ulam nila. Ha? Tinignan ko lang kung anong ulam. Ano ulam nila? Mga galamay ng alimasag. Galamay ng alimasag? Wala nang laman, puro lang galamay. Ay, grabe. Ay, grabe naman tong bakla na to. Matagirap na ba? Tinignan ko, alam niyo naman pag nag-house raid ako, kusina lagi pinupuntahan ko. Lagi ka lalo kang na high blood eh. Meron silang ampalaya, di pa naluluto. Meron pa. Loko to. Ha? Kailangan na ito palitan ng Pinababad tao. lang muna nila. Oo nga, kawayan nga daw. Katsaw na yan, katsaw tawag yan. Lagay ng kawayan. Bali na rin, no? Arlina. Wala na, bali-bali na mga kalinga. Wala na. Ba't mo sinira? Oo, baka Basta mag-isip eh. Wow! Grabe! Talino mo naman. Arlina na. So ate, tawag dito, halika kayo ditong dalawa. Ito, itong dalawa, halika kayo rito. Ayun na yung pawid nyo. Wow! Ayun o, ayun o, yung pawid. Bilis na. Ayun o, puntahan nyo na doon yung pawid. Tapos yung sa kawayan, bibili na rin tayo para mapanoan na to. Saan kayo makakabili ng sa kawayan?
Kay ano, kay Kabisudo po. Ayun o, binababa na ng Trio Kuwela o, yun o. Yung ano, pawid. Naman po talaga yan. O yan o, bagong-bago yan. Hindi po namin kayo maalok ng tanghalian kasi Aba. nag-start. Busog pa naman sa tingin mo sa katawan namin to. Nagugutuman pa ba kami? Maraming salamat po sa inyo. Saya-saya nila, oh. Ayan, ang saya-saya po nila. Maraming Kaya mga kalangap. Ibarra TV. Yan, may ano, pawid. Tapos matanong kita kuya, lapit ka kaya ba magkaway ba kayo ngayon at kanina pa kayo magkalayo eh. Nakasupog ka. Ha, what iyak ka? Nakasupog po. Ay, nakakasiya. Ito lang maiyak ko lang iyak. Naiyak si kuya, ba't ka naiyak? Kapeso, ay, si kuya. Ano, bebe. Kaya sila pa Nakakasupog po ay. Anong nakakasupog? Yes, David. Ano ibig sabihin po supog? Kaya Ha? naiyak. Ba't ka naiyak? Ay, Siyempre po. Sa muya man po. Di man po akala ko na maaarap kayo ni na ano. Tagalog, hindi ako marunong magtagalog. Magbibicol. Hindi naman po namin alam na Hindi nyo akalain. Wow! Wow! Ha? Ang mabigat to. Dito mo banda. Wag dyan, tol. Wag dyan. Dito sa may patag. Yan, dyan. Yun, oh. Bait ni Bebang, oh. Yan. Yan na yung pawid. Ito pa. Wow! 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 Rumampang bakalang tiguang. Oh, wow. Yun, oh. Ayan pa, bagong-bago yan, oh. Alpi TV Vlog. Yun. Oo. Kaya ako sila pinalis kasi kulang pa ng 100 yan. Bali 200 yan para dyan. 200 pieces yan. No? salamat. Bali gawin ko ng ano to. Magpapabilig. Ano? Pakihabol doon. Sabi nyo gawin na lang 300. 200 pa. Na para sa dingding. Oo. Yan o. Gawin ng 300. Ay, gawin nyo ng 300! Ano yan? Ang sipag naman ng mga trio ko alam, mga kalingap, si Limuel, si Nathan, ayun no, nagbubuhat si Nathan no. O, diba? Samantalang ako, sarap buhay, video-video lang. Yan, si Limuel oh. Ayos. Oo, tama. Oo, yan na nga. Sinasabi na. Dapa na. Muntik na. Sabi ko na nga eh. Muntik na. Yan. Ilan, bali ano to? 100 pieces. Yan. Tapos, pawak ka muna tol. Wag nakabay. Kailangan talaga lakagin yan, no? Yan. Tapos ano, gito, may tatanong pala ako sa inyo. Sabi po, ano kukuha dito sa mga to? Dito kayo, kukuha kayo dyan, ha? Ako nahihirapan sa inyo. Nakatayo eh. Ba't parang naiiyak ka? Ha? Sobrang nakakayak. Iyakin pala si si Kapeso. Oo, susuntukan na yung dalawa dun, oh. Yan. Ganito, anong pwede mong maitinda? hindi po mahilig sa tinda pero po ito meron mga kung alam na. Hindi para tawag dito May para daily hindi ka income. na pa extra lang kasi pagtapos ng yan, nga na naman wala kang trabaho. Anong gusto mo? Isda. Basta, Sakali isda. Magtinda ka ng isda, maglako. Mahihain siya. Wala daw siya talent. Ikaw, te. Ako po ang medyo may... Dito kaya, ano kaya pwede natin dito patinda sa... Kung walang tindahan dito, no? Meron po Doon. Ha? Tapos po dyan sa loob meron. Meron din dito. May extra po din. Dito po ngayon po sa summer at maaranihan po ang mga nato dito ay yung mga pamatag sa loob po ngayon. Anong pwede may tinda? Halo-halo yung Yun, pwede. Mga fishbowl dyan kasi mag-aanihan. Paano yun? Pag wala nang anihan, maganda yung pang kung matagalan. Isda na lang. Kung gusto nyo. Ikaw po naiya sa akin. Ikaw po manalig. Okay Yun nga yung sinasabi niya, pang mga daily needs. Yung kailangan i-business niya. Ang umiyak ko yan kasi mababaw ang luha ko. Iyak din Bakit ako. ka umiiyak? Inaano ka? Hindi ka naman namin inaano ah. Kaya. Dala lang naman ng pawod. Tapos umiiyak ka? Wow. Lasig ka ba? Pagod. Yan. Yan ang anak nyo. Hey ka. Bali ano to?
Bali ano to mga kalingap, 100. Nagpabili pa ako ng isa pang daan kay Kuya Ramil. Salamat ka, salamat. Para At dito. may, ano, Tapos ngayon, ito, may bumili ka magpapakain ng sa bahay. kawayan. Uy, iyak ka na naman. Puro iyakan. Salamat ka. Sabihin mo. Uy, akon. Hindi naman niya kami. Hindi naman niya kami umiiyak. Ano ba ay yun? Nagbibigay lang naman kami ng pambili ng kawayan. Naiyak si Kuya, oh. Cameraman natin, sa iyo na ito. Para maayos na ang bahay. Hindi po kasi ako Hindi po namin akalain Ayan, na dadaan. sa una-una po pala sa lahat, yung sa mga nag-sponsor para sa kanila, maraming salamat Maraming salamat. sa tiwala nyo sa Trio Kuwela. Ngayon, ang gagawin ko, eto muna, 2K ha. Pambili mo ng ano, bumili ka ng Kawayan. kawayan. Wow. Pang ano. Okay. Oh, tapos kami na lang bibili ng Tapos kahoy. yung ano, Yan yung kahoy, yung dispurdo. Ano no? Nagrarugby ka? Mapula yung mata mo? Napuwing daw yan. Nag-harvest sila ng manok, sinalpok ng manok. Ning Sabi ko, sabong. maaga po kaya kami nagtawag yung ma-harvest daw po. Madaling araw daw sila. O ito ate, oh, dahil kanina pa ako abot na abot kay Kuya, ayaw kong gapit. Ayan, 2K. Pambili nyo ng kawayan. Salamat po. Tapos babalik pa kami dito kung sakali na ano, hindi pala kung sakali. Babalik kami rito para bumili ng ano, Ahoy. Bordos. Ayan po, maraming salamat. Ayan po. maraming salamat Ate Rosalinda, ayan na po nagpaabot yung po. pawid. sa mga nagpaabot po ng tulong sa kanilang pagmamahal, no? Yeah. Thank you so much. Sa buong Trio Kuwela family. Yan, siyempre, ano po kami, sakop kami ni Kuya Bal Santos Matubang at Kalinga Prab. Yan. Ay, isa kami sa mga Kalinga partner. So ayan, may panibagong project na naman po tayo ng Trio Kuwela na nagawa. Ito yung kahit pawid lang ho yan, pangmatagalan na rin ito. Ayos natin ng tumpok kasi Ngayon, masisira. dahil hindi ka naghakot, ayusin mo. Ayusin mo yan. Ayusin mo, ayusin mo. Ngawa ka na ngawa dyan eh. Hindi ka Sagot ka, naghakot. lalabang ka na. Huwag mong sabihin, nagbigay ka dito, hindi kita papatulan ngayon. Ayusin mo. Ayusin mo. Inawisan kami. Ang layo na hinakutan namin, no? Libre na ako. Ay kuya, wag mong tutulungan yan. Ayusin mo. Bawal tumulong dyan, ha? Kuya, wag mong tutulungin. Hayaan mo lang siya kuya. Mapapagod ka dyan. Pagod ka na sa trabaho. Gaan lang pala to, ba't kayo bigat na bigat? Oo nga. Gaan lang pala. Wag mo tulungan kuya. Baka nang tawag si kuya. Ang saya-saya niya. Ayan. Ayan po si Jay. Sobrang sipag. Ayan. Gonggang lang nito, tapos kayo parang bigat na bigat kayo. Ayusin mo naman yun, ganyan siya, oh. Balansan, kabilaan. Gusto mo pa yata napapagalitan ka eh. Ayusin mo, sabi mo ayusin. Ayusin mo. Ano nga eh? Wala mo doon sa dulo. Hindi. Kayo Magaan, di ba? Magaan? Magaan? Magaan lang yan. Wag, suluhin mo yan. Ganggan, di ba? Oh, di ka makayuko. Huwag kang umalis. Dito kayo lang. May message ako sa inyo mamaya. Tumulong ka na. Hindi. Magaan yan eh. Saan makayuko eh? Wow. Huwag ka makayoko. Ha? Kain pa more. Nagda-diet ka, di ba? Nagpapapawis ka? Hindi naman yun. Nagbablog ako ngayon. Inopinion Oh. natin. Ano ngayon? Ano ngayon? Tol, pakiayos. O nag-utos pa. Huwag utos pa. Nag-utos pa. Hayaan mo siya. Marunong naman kayo natin magkabit yan, you know? Marunong na kayo, kuya? Hindi. Lalo na daw po sa iyo. So ayan po mga kalingap, ayan pa po yan. Bago po lahat, nagpapasalamat din ako. Nagpapasalamat din ako kay Pading Ramil sa pagpahiram niya ng ano, pagdala niya ng pawid dito. Yan, isa rin po yan sa Trio Kuwela family. Si Pading Ramil, bibihira lang namin makasama. Gawa ng busy yan. Dahil na yung orange niya. So nandito na siya sa baso. Yan, salamat din sa buong Trio Kuwela yan, kala Nathan, kay Kuya Alex, yan, kala Vincent, yan, nandyan, sila Aregan, Ate Glyza, si Albi TV, yan, si Limuel. Salamat po, may masasabi po ako. Salamat po dun sa nag-sponsor po para matulungan po sila Ate Cyril at saka si Kuya. Saka sa Yan. nagturo si Ate. Si ate pa. Si ate ba nagturo sa'yo? Hindi, siya nakakausap ko dito nung ano. Sa Ate, kaninong bahay ito? Ate, anong pangalan mo, te? Salamat po, Ate Rosalinda. Yan, Ate Rosalinda, si ate. Oh. Ate Chona, nagturo. So, ito na po mga kalingap, yan, 200 pieces po yan na pawid.
So bali bibilan ko pa po sila ng kahoy, yung 2x2, tsaka yung kawayan nandun na kay kuya. Tsaka may may ibibigay pa pala ako sa'yo. Ito pahawak ka muna Paddy. Oh, May ibibigay pa ako pala. yun. Bali ito, pang gastos nyo to ha. Wag ka munang wag ka munang pumasok kung saan. At ang gawin mo, asikasuhin mo na muna to para hanggat di pa maulan. Oo. Asikasuhin mo na, tapos pupunta kami dito. Thank you. Panggastos nyo. Tapos mag-isip ka kung anong pwede mong hayanap buhay. Kasi nagtatanong yung sponsor natin na kung tanungin mo nga Jay kung anong pwedeng ihanap buhay sa kanya, sa kanilang dalawa. Pagbalik namin, siguro mga ilang araw, napag-isipan nyo na kung ano yung pwede mong gawin. Hanap buhay nyo. So yun po mga kalingap, maraming salamat mga kabiyaya. At ate, bukod sa akin, ang pasalamatan talaga natin ay yung itaas. Kasi siya talaga yung gumawa ng parang kami, daan lang, ginagawa niya lang kaming daan para magpaabot ng tulong. Nag-aarutan yung By the way, ate, yung dasal mo, di ba, Nag-wisdom word ako dito, sabay kayo, tawa kayo ng tawa dyan. may hiniling ka sa kanya, andito na yung blessing, yung sinasabi ko sa iyo, Tatandaan blessing nyo na. yung darating para sa iyo. Tama yan, dahil talaga nagtitiwala Itong dalawa na to. Sa iyo nagbibigay, nagdadating sa amin yung blessing. Una-una dumaan ka dito. Kaya maraming salamat sa inyo. Hindi na talaga ako mag-iisip kung paano yung bubong na. Yan naiyak na naman si Kapeso. Kuya, naiiyak ka kuya. Ba't ka naiiyak kuya? Hindi naman naiiyak, nahihiya siya. Mahihain. Ganito, napasalamatan natin yung mga sponsor. Kasi sila talaga yung daan, sila talaga yung nagbigay niyan. Kami naging naging daan, naging tuwid na naging tulay para maihatid sa inyo pati siyempre sa ating Panginoon Diyos na kung siya talaga nagpakaloob. Oo. Kami ginawa lang kami. Instrumento. Oh, yan tama. Oh, nabubulol ako eh. Naiiyak ako kay kuya, di ko alam kung Kaya ako naiiyak, di ko alam kung natutuwa o naiiyak o na oh, yari kami gwardiya sa likod mo. Ganito, wag ka munang pumasok yung 1,000 yung panggastos nyo ha. Yung 2,000 pambiling kawayan, babalik pa ako dito para dun sa kahoy, sa 2x2, tsaka sa sa kung ano man yung maibigay pa namin sa inyo, ha? Plywood. Oo, plywood, bibili na rin kami para yan. Huwag ka mag-alala Kapiso, makakabangon ka rin. O hindi ka kita, natatabunan mo ka mo ng kahoy yan. Ganyan lang talaga ang buhay Kapiso, minsan nasa taas ka, minsan nasa baba. Nagkataon po kasi ngayon bumagsak ka, kaya nandito po ang buong trio para alalayan ka para makabangon. At syempre yan, at ang buong trio Kuwela sa mga nagbigay, tumpok-tumpok na rito, dito. Mapasalamat ang buong trio Kuwela family at may isang project na naman tayong nabuo. Talaga ang buhay dito sa amin. Kasi isa lang po yung anak namin. Isa lang po yung ano po kami ng bahay. Yan, please subscribe, please like, share, comment, and subscribe sa ating mga YouTube channel. Yan, nandiyan sa ilalim ng kanila, nasa description ang kanilang mga link. Maraming salamat, ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye!